Arestado ang isang 19 anyos na lalaki dahil sa kasong statutory rape. Nahuli ang suspect sa Zone 5 Barangay F. Simeon, Ragay, Camarines Sur kahapon ng umaga. Kinilala ang suspect na si John, hindi niya tunay na pangalan, walang trabaho at residente ng nasabing lugar. Ayon sa Ragay MPS, nagawa ng suspect ang pang-aabusong sexual sa isang menor de edad sa lungsod ng Antipolo kung saan natuntun siya ng tracker team sa kanya mismong bahay sa F. Simeon. Based on the monitoring and yung intel gathering, kahapon po, kumbaga positively po na wala po ito, na-identify, nakita sa area at ito na nga po, intimate na po namin yung laban para. Naaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na ipinalabas ni Honorable Judge Joel Bantasa ng RTC Branch 74, 4th Judicial Region, Antipolo City, Rizal noong January 31, 2024. Kasi po ito po ay lang po ito na nakuha po namin ito doon po sa sinasabi pong e-warrant. Ano po? Yung e-warrant po kasi ngayon, kahit po sa ang police station, pag ito po ay pinag-upload sa ng court, ito po ay makikita namin. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Ragay MPS ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.